Sagudayan nga rin tisurat. Di ba kasalitaan ni Arman nga napulwan? Iti panagsublik. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nimi taleplepas mi nga nagpapas iti ragsak iti asawa. Nakaimimas nga mi ni Lorna manong permi. Karugurugson mi pailaeng tanabit kami pa nagkasar may mesa palang ti anak mi ngagtawan iti talo manong ni Jingjing. Ket kait ko mga ron din manong nemi nga ada ko man ading na nga lalaki ko matapno junior madten. Ngayon, diya ka mo. Takas kasampay akayat ti asawak ti agsikog manin. Nagkong kontrol. Alaba eklatang. Nagpaspaseksi nga ron. Awanan ti pangisukatak kang kuha na kunak manong nemi ngem nagbigdota. Tsaka mo. Ta nakaragraksak kami. Nakaragraksak kami ti asawa, na naroon na ako sa kukuyog kami, nga talo, siyak, ni Lorna, kay ni Jingjing, nga mapang magpaspasyal, mapang kami ti beach resort, mapang kami ti mall, mapang kami ti park. No, pabisinak, manong nemi, idinto, ni Lorna, ket at the online selling na. Kaya, agon online selling soon. At scooter na, wano motorsiklo na, nga wave. Kaya pasal itugtugon na no ti anak mi, no kasta mapan na agi-deliver, kadigiti order, digiti customers na, wano mapan nagsingir. At damat bukod ko ang kutse, ano? Wine, dakil ti sweldo. So, ang problema, uri nga tanong manot anak mi, kat may kami ditaran niya kamasakbayan kapag dakil nga rat sweldo. Ni Lorna manong name kat isu ti may katlo nga babae ti biyag ko. First love ko, idadak pa lang ti college, siyak, tinangusat ti langit na. Di first love ko. Second love ko, hindi mga opisina ako. Siyakmut manin manong name, tinangusat ti langit na. Puro virgin manong name, hindi manubyak. Ngayon saan kami nga nagkatuluyan, kaditi second love ko manong name, takinay kayat na tinakaasawa ti foreigner, Australiano. At atidong nga tayo, kuha na. Irinto ta ni Lorna, iridimteng iti biyag ko, manong nemi, inim lang abulan nga inarin ko, idaklunan na. Iti pa nangaklon na kanyak, manong nemi, sumot didin, iti pa nang ipaahin at kinabirhen na. Puro birhen, manong nemi, di kiti babay, iti biyag ko. Naimasan titurog ni Lorna, irinto ta siyak, manong nemi, jak magpay makaturog. Aging ka nga nagtitit, manong nemi, ti cellphone ko. Kinitak. Friend request. Kinitak ti profile dito yung friend request kanyak na babae manong. Wow. Napawawak. Nagpintas. Bimangunak manong nemi kat napanak iti balkon. Halagip ko kape. Napanang nagtempla iti kape manong nemi kit intugot ko data kape iti balkon. Balkonahe. Terrace. Manong nemi inaccept ko ti babae ngagnagan iti Vilma na nag-friend request. Inaccept ko ang sigod. Hindi ko hanggang ni tumawagan. Tumatawagan ti loko. Naka-video call. Inaccept ko. Ngayon saan ka naka-video call? Hanggang naka-open ti camera. Kaya makita ko manong ni. Wow! Panagbarbaro kong mo. Nagpintas nga babae. Diyos ko. Kung nakalanong maudin ni Lorna ang babae ti biyag ko. At damat pala sa bali. Hay, kung na nga nakaisisip. Nakaurnos na kita napudaw ngipan naman. Yung focus na, ti kamera na, ti puon, ti barokong na. Wow! Sorry ha. No, nadisturbo ka. Abay kami na, masapol mo. Seryoso akman. Nagsapsapol lang iti lalaki yung magparagsak kanyak. What?
Sikatik, nakita. Nagwapo ka, macho ka, nagsalsalutsudak ka rin di makamamukeng ka. Napintas ka no ti sweldo, may ti trabaho, may mesa palagdanak yun. Kailan nga rin kaya't mo mapasama kita? Kidawat ko mga paragsakin lang. Agragsak na to ha. At asawa ko, kinawan ti panggap ko nga, mangsukat ken kwa na. Well, Jack, ibagakit nga panawam ni bakat mo. Ibigahin na klang ti sumagmano nga oras. Oras mo. Kasla ko maitang nga oras. Liblipas mi nga kasawa. Madi nga roda na. Awan ti rumwaren. Sige nga roden. Katsapi ko ma. Padganak to. Iti may kadwa pa nagkidakukin ka. Arman. Sige. Bye. Good night. Sweet dreams. I love you. I love you too. Peso? Sabi ni Bagat. No, I love you too ko na. Tsaka mawati tirik na. Naragsak kiti asawa. Naragsak kami. Ado bukod mga balay. Naragsak kami. Natalo. Naragsak kami manin, no? Adanton na. Ading ni Ching-Ching. Kit mo? Siyak timang tatking katianan. Sikugan na. Guwapo ka, napintasak. Napintas to lagi, di wano guwapo to lagi, bading anak ta. Sige nga natin. Okay, bye. Edita mo manong nemi kaslaon anyaman na kanyak dadya nga babae. Ni istoryak manong nemi kay ni Celso. Nga ka-opisina. Oh? Kita di picture na pare. Di profile na, di kita picture na. Wow. Si dati bang peso? Are, baka pertil di kita. Baka matanga kasalangan natin personal. Sa bagay. Ato na kita napinda sa makita mo yung cellphone nga naglaad daw at kaya. Kamalman na manong nemi, di mapanak iti kotsek. At di babae nga nakatakder, nga nakasanggir. Kat kaslamalasin ko. Ni Vilma? Hi. Sika ni Vilma? Malasin na kaya. Doon at langam iti cellphone. Kasi tilangam personal. Napimbitasak pa yan. Abi ururayan na. Para iti may kaduwa, panagkidaw ko. Mabalin. Mawalingan niya. I-date na. A dinner date. Kalpasan na. Sumurta kang kao sa dinuman ti pangipanam kanya. Nagragsak na doa. Bilma daan akong asawa. Ang kamat nga agawan kat. Kahit ko lang ramanan na, kan ramanan ka. Yan ti klaseng na babae. Agay ayat kang ka, Arman. Manong nemi kaputa lalaki ak, awampu ka kukunak. Sige, let's go. Kuna ka. Namuna tagkid daw ti mainom. Anat kahit mong inuman? Brandy. Hard. Kawan. Tapno alisto nga sumamay. Alabintasak ka di matlay. Nakapinbintas ka. Ang napinbintas kami siya, wano ni Mrs. Sa bali pintas ni Mrs. ko, sa bali kain ka. Nalaing ka di iso na. Ti ana, ti romansa. Gusto di siya kalat mga romansa kayong kuhanay. Kat siya, nalaing ka romansa. Kahit mo sawain saan ka ng virgin, I'm sorry.
talagang sanin. Sika pa lang ati babae nga matagikwak nga saan nga virgin. To kasta, tagikwan na kita ito nga rabi. Manong nimi iti muna agundaway nga nagulbudak kin Lorna. Imbagak nga da party nga tendarak. Isong maladawak nga gawin. Nakainom kami ngagpadpada manong nimi kaniya Vilma kad napuutak laing nga da kami nga gabgabo iti rabaw ti kama iti may sang hotel. Galing, nakalalaing manong nimi. Pero nga, nung kasanit laing ko manong nimi amang pa tayok-tayok kang kuana kastamat ti laing na. Mayat ti sex mate mi manong nimi. Nagsabat kami. Oy, awan ti maud-udi, awan ti umuno na, agsabat kami. Aggadan kami, agkinayat-kit manong nimi. Nagsaka, Carmen. Ore siya. Sabali ka. Ano ito balay ho? Papi yung may kakumad yung balay. Ken mo? I-apartment ka? Kaya na nasok ko na. Ato trabaho? Awan trabaho. Sa tambayan. I-apartment ka. Itong ka ano? Itong bigat. Sumapalak to at apartment. Ket agyang nga dyan. Sang patang ka sa dyan. Sikat pagpakadaak no mapanag ang trabaho. Ikasano ni Mrs. Tsaka mo. Talaga matang nga. Kasi kayat ka naman. Oh? Yung Arman kas ko na kunak ka. Awan ti panggap ko mangrakrak ti pamilya. Awan ti panggap ko mangagaw ken kay ti asawam. Siya ka mismo tagboluntaryo. Ikapalay ka. I-apartment ka. Kaya mo sa huwag panawam, dikit akinam. Kapukan niya. Kaputan na isang sayan ka. Kaputan na kaimas ka. Kaputan. Awanin ti. Maliknak no age ko itasawak. Sikat kang kanahin kakaililiw ko. Makalawasan manong nimi nga dagdagasak ni Lorna. Ay, Lorna. Ni Vilma ko ba. Kaging ko manong nimi nga din na akon suna. Inrubat ko na kita rawatek. Naklaat ni Lorna. Oh, papanam. Ada kwa? Ada out of town? Ada seminar nga tandarap? Muna konferensya? Sa dinon, di Manila, di Baguio, di Cebu, di Davao. Uno di Puerto Princesa. Di Palawan? Umay kami, may iliw kami met manin nagpasya. Di Boracay. Nakaragsak tayo di Boracay, di Tagaytay. I'm sorry, Lorna. Yung panawan kayo. Arman? Pudno ka di tanangag ko? Panawan na kami kini Ching-Ching. What? Saan ako nga naragsak itidan nayo? Arman, ata ka di nagkurkuranga keng ka? Ata ka di nagkuranga mingi itihanag ta? Nakaragsak tayo ito yung nga balay. Ibilang ko nga siya kung nakaragsakan nga ina nga nasawa. Puta, ang pipinatag ta yamin. Sa kalpasan na ibang mapanawan na kami. No, tsak mamati, Arman, tsak mamati. I'm sorry. Naragsak tayo. Nakaragsak tayo. Ngayon diyan ka mo ito nagbalbalo ang tiriknak. Saan ako naragsak ka na kayo? At dan sa bali nga pakarikdak itiragsak.
Nagsakit na tinaramidim. Arman, nagsakit. Kasla magbriyat ti marukong ko. Kasla kayat ko ti mapukawan ti puot. Nagsakit. I'm sorry. I'm so sorry. Hindi ko masadeg manong name ni Jingjing. Daddy, apay daddy. Panahon na kami ni Mami. Apay daddy. Anak ko nga naragsak, hindi nayo. Saan kayong ngipat pateg? Apay na basol mi. Ano basol mi, Daddy? Panahon na kami ni Mami. Inarakop na ti anak ko, wano inarakop ni Jingjing, manong nemi ti inana. Naging narakop dagiti agina. Inala kong terwatek manong nemi kita. Inakon ko na. Arman! Arman! Pang-aasim! Saan ka nga pumanaw? Tano ipatuloy mo ti pumanaw? Awanton ti subliampay. Nagsardeng. Anat ako na? Saan ka nga pumanaw? Saan na kami nga panawan nga gina? Tano ang subli kanto? Awanton ti masubliam. Tagsubliak kumapay? Bahala kayo. No, awan kayo ito no agsubliak. No agsubliak. Ngayon sa anak ito no agsubsubli. Saanin? Dahil at laglagi pa yun. Kaya di sumangpet ako ni Sidong ni Vilma manong nemi nakaragragsak. Nagselebrar kami manong nemi, nagluto iti na imas nga pulutan, naghinom kami, kahit nakawaweld kami manong nemi nga nagkanaig, iti na dumo-dumo nga posisyon. Mga anak met, kinaan kami, nakaragragsak kami manong nemi. Permi, gaputi arak, gaputi paragpimpi na tegmin, wild na wild kami. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan. Kahit mo sawan pare, pinanawa mo di kita gina. Uwan pare, 3 bulan ita. Kahit kinadindak ni Vilma. Wow! Kahit sarsarong karamida. Saan? Tawagan mida? Apa kung matawagan kita? O tawagan da ka. Ngamsang nga sumungbat. Diyan mo tadyak pa na oray nga timawag kanyak ni Lorna. Sipod pinanawag kita. Kaya naman may mga taad, dadapay lang dyan balayo. Papananda ko ma. Ano na ito yung narabid mo? Ano ayat adda iti dahit nga bilmat ah. Naisakripisyon dagiti agina. Para laing kayo kuha na. Sa bali ni Vilma pare. Permi. Kaslak lama adik. Kang ganayon nga maggumangana ta kaagawid. Kit makaawid ako ada isuna nga agur-uring nakabangbang lulot nga nakaimas lantas sigaw. Aman. Inadipan na kan. Iti anat pan nag-aramon. Kinamaag nga ayat. Maag nga ayat. Uno minamauyong nga ayat. Pare Arman, si asawa ka. Nga magmamauyong ka ti sa bali nga babae. Nga naiturid mo, pinanawan di kita ginam. Minamauyong. You're crazy. Mabali na kasta. I'm crazy. Makapamauyong namin. Diyan nga, Vilma siya. Permi nga, kasaroon na panawan na kanto ni Vilma. Ano ko lang? Dumteng doon kung daway nga panahon na ka ni Vilma. Kaputasan ka nga kasawa. Oo, di nagpanawan na dyan. Siyak laeng ti, baka paragsak kano keng kuana. Iso ang sangkam tong agsina kay ni Vilma. Haangkam tong agsina, agnanayon tong din na kami. Nga
madan di kiti gondaway manunimi na saan ko masangpatan ni Vilma. Tawag kaya mo. Daka lang ito eh. Bitlaeng. Umaya kon. Kanadadag iti gondaway manunimi kasla. Mapilpilit. Sala na wild no nakainom. No saan nga nakainom mano kasla. Mapilpilit. Vilma. Apay. Ano medyo madlaw ko pa nagbalbali mo ah. Arman. Aday bagakking kaiding nga. Apay panawam di kiti aginam. Sanggang nga pinilit nga agdan natakas to yun. Tama nga nasaktot pabasulan. Ito kahit mo sawin. Ada sa mo may panggap kanya. Dinak una yaman mo. Naskan ka di palang amuan ka? Nga amin-amin kat mamuan? Tinaskan kat agdandanata. Datandag asawa. Sige. Maturugtan. Maturugtan? O paminsanan tapay. Maturugtan. Tumparbangong langit. Bakasyon manunemi nagpakada kaniyak ni Vilma nga takanulang mapanagatangan. After 30 minutes manunemi at nagbasbaser iti dorte apartment. Apa yung baser pa lang. Linoktak tiri down. Lalaki apadak. Abi ka di pare? Mabaling ka dito sumarek. Abi ka mga sumarek ka. Anak mo di bagam. Di ka ama mo. Siyak na Efren. Efren? Siyak na asawa ni Vilma. Hana? Siyak na asawa ni Vilma. Kanantanam. Siya asawa iso na? Di mo ka ti sinunsod? Sana. Kamu kat agpadpada kayo nga si asawa. Iti asawa. Adamat may isang anak may lalaki. Adang amin, naaramid ko nakasaktan na. Agad atap, nadakabit ko. Ore awan met. Dadamang padbadagas kanya. Dadamang tindi ka po na noapi nga nagtalaw. Kahit nakatamalsen ng mawang tirumbeng, apang balas na kanyak, gabutawang met, timadi nga aramid ko. Di nakadimawali nga pastriken, tam na Pilipinas pa nagsarita ta. Sumurik ka. Dito ko nga namuan, manong naming nga at edi kinaribal ni Efren, edi panagaya, panagaram na kinibiwa. Nga dadya matin, nga karibal na, manong nami, iti nangaramit ti pamuspusan tapno, marakarak ti pamilya, da Efren kinibilma. Nangaramit ka na kita pamaniknik, ebidensya, nga ada karelasyon ni Efren nga sa bali nga babae. Ngayon, production lang ni Gajay, na edit, saan nga peso. Diyan ka mo kakasta. Nagpadpadagam gayam nga da asawa. Nagpadpadagam gayam nga da pinanawan na. When? Siya, pinanawan na ng tuntun na kisuna. Tapno pa subli. Kaya din ti asawak nagsubli. Iso nga, imayak, tayo sudet at nagtulagan mi. Tapno ipakadak ka nga. Isublimon kanyak ti asawak. Saan mo nga urayan pa'y nagsublikan ka? Ken di mo panggipan pa'y nga pasublin.
Gabatasan nga agsublikan ka. Doon di ka nagsubli ka na kami. Nga gama. Sige. Awan ti karbangak nga mga ipapilit. Nga takikuwaik na saan ko matakukuha. Saan ko ako kukuha ni Vilma? Doon di ka kukuha. Nagyaman na karman. Nga makayat mo pa lang ni Vilma oray no kasta ti pa nang ipatig ko kengkuhan. Oray nga ta ulit-ulitan na timang lipot kanya. Nagasaganak to pa lang umawat kengkuhan. Yung panagkunak, dinan ulitan pa ito naramid na. Gabot tayo sulahing di mapukawan. Agyamayaman kay dita, si awat ak kengkuhan. Nakadag ito yung oras, adan ni Vilma di balay mi. Nga naragsagdan nga gid inarako piti anak mi. Sige Arman, thank you. Sabi ko mga rod, tama kasubli kami, iti sidong ti pinanawam a pamilya. Kabigatan na manunemi, noan niya idi, kiti arwatek ng maletak, isumot lang ti maletak, tapno agsubli ako, iti sidong, ti pudno a pamilya. Ngayon tapno maamuak, nakakandado amin manunemi, ari daw, kadawan kanyak ti tulbek. Indahil ko manunemi, ti number ni Lorna, ngem anatende. Iti karuba manunemi, ni Nanasyon. Nana, di ba gabigat siya? Oy! Long time no si Arman. Sakit makatawan, ngawang ka. Pagbagisun sa makatawan. Ay, Tsakman makastrik di balay ko. Awan tulbak mo kaya. Awan na. Kaya ang kakarot makastrik malaksid dadailam, nagit kandado, dadailam, tiridaw. Maperdin sa din nga taayan, di kiti agina. Kaya nabayag na ngawan dito yan. Tiam mo, kat imun una ka apim manaw, kat imay na kadinanon. Tiam mo kakit, ay makita ka, kat malasgot ko sa, baka agsublitan mo lang, sikasikaman. Sige na, ika na aramida-mita ka rin. Nag-awin sa Jibalay. Ito yan na papakin, mama. Nagtartarahin ti Logan kung anong naming kasi subli-subli agpla-plas back dedi na ko na ni Lorna. Saan ka kumaapumanhaw? Kano pumanaw ka? Kad iti pa nagsublim awanton ti masublihanam ko na. Pinarawan da ko na. Awanan nga peso ti sunubliak. Di akong makontak na gina. Sa tinutayan da. Lorna, ching-ching, sa tinutayan niyo. Manong naimikit malagip ko ni Vilma, napiyapay ka ni Vilma. Tadalalaki ng mga patpatag kang kuwana, anang tuntun nga nang pasublikan kuwana. Kat ni Lorna, api nga din nagsinapol. Api nga din na inlaban, ti panag-asawa mi. Api nga, sinapol na kumakit, rin maot ko nga, gubalin na ko man ni Vilma. Yung api nga saan nang inaramin. Gustong sakit ti ko na, ni Celso, nga office mate ko man. Minamauyong nga ayat. Maag nga yan. Api basta latan nilaksin ko nagiti aginak.
Kit kasla nila ang Vilma ti kapatgan kaniyak. Ngano awanin ni Vilma ket matayak ko naon tragsak ko. Nimsang kumadgahim nga kuko. Nga matagi ko. Tadamad gahim dating aking kuko. Inong tandak da papa kini mama manunemi nagro na lang aroda ni tita kasta una yung tibartek ko kat alagan anug uga. Amang pukpukaw kada giti agina kat ibukpukaw ko ngang sublin. Slaglangag mga uyungin manunemi. Uno saan kat talaga kading ang mga uyungan. May saak nga maag, may saak nga tanga, may saak nga bagtit. Apay nga, tinakaragragsak nga pamilya. Kat insukat ko. Itilaang may sa nga Vilma. Manong name. Gayam. Handala gayam pagrebel dyan na. Gayam. Tsak ba't gayam matagi ko. Nangalak ti bakasyon ko manong name tapno inak sa jay lugar. Dalor na tambok nga dasadyay. Manong nimi ure nakarigrikat ti biyahe. Inaramid ko, inananusak, aging gana kadano ng kalpasan. Ti may sa nga rabi ikan duwang aldaw. Nera na manong nimi nga rabi iti dadanon ko. Hindi may ilokat ti ridaw, kalpasan nga nagtugtugak, ti ama na manong nimi ti nang ilokat. Arman! Wen papa. Siyak. Sabi ganda ka. Sino ka duwam? Si Siyak, papa. Umay ko sukunin ng di kita gina. Ayan na ka di, papa. Daytan 2 bulan sipod pimano dito. 2 bulan? Pimanaw da? Napanan da? Di na ba't nagsubli di lugar mi? Si Murod dan kini Leonard. Ha? Ganyan kayo sa papa. Kita dapat kanu ka din namon nga babae. So nga, pagkat din nga jakbat arabidan ko na. Kinulit-ulitan dyan ako, ngay di pimanaw kan, na po kumatan, ti panagayat na kan. Pinalagan na kakano ini. Ngano pumanaw ka, kit agsublikan to, awanin ti sublyanam. Pudno ka ta? Pudno di kami. Ta may turad na nga. May turad na ka, nga isukat. Gamo ta may turad mo man. Nilor na kat saan kas kadagiti gagangay nga babae nga agbalin nga martir. Nagrona na masaktan. Agsubli ka man. Ngayon mawanan ti sublyanam. Sawak ni Lord na. Sawak. Ngayon anya tinaramid mo. Padasan ti maman di balay da. Tapadasan nagpagpakaasig ken kuana. No. Kaya't na pa'y tagsublikan ka. Kumusta di anak ko, hape? Di anak mo? Anak dan. Anak dan ah. Kada di kadandan na ita, di Lorna. Ang alagal, ti panagdan na, hanggang na mabalint at kasar. Tati kasar ka di laeng, tiwang tiragsak. Dagi ti kasawa. Hanggang di mako ng kasawa doon, masad na kasar. Sa dinutenda, di ka lamang mapanin. Pulis, di asawa itan ni Lord. Nang atong opisyal, amang ano, magpilit ka. Kat mamamintulaingin na salvage ka. Datot may advice ko keng ka, Arman, sa mong isarsarak tibiak mo. Tauraan at araramidam. Di mo mapasubli pa di kita kinam. Kalpasan nga binaybaya amida,
di na kabatan ka sa pulis. Ngayon na kanak ti Torrent nga napan manong nemi. Hindi makitak ti anak ko. Jingjing, kunak, nagatras. Napan imarakop manong nemi ti lalaki akababay ni Lorna. Imarakop met ni Lorna iti lalaki akababay niya. Ano ti masapol mo? Otoritado. Titimek ti lalaki manong nemi. Langan nga paiso ti pulis. Kinitak taglawlaw. Ado di kita ladawan ng mga panagnek na may isang opisyal ti pulis. Anat masapol mo? Umay ko mga alaan di kita ginaksar. Sige, maalamida. No kaya't dati sumurot ka. Lorna? Jingjing? Tsaka dati, sigan di dating ko. Tsaka iti suno. Nanging ba? Ti sa otibig? Anak siyak ti pudno nga dadim. Idi saan itan? Takis ka nga dadi, takis ka nga asawa. Lorna, anak mo ko na. Malagip mo haraman dati ko nakeng kayo di. Hangka nga pumanaw. Tawans ka panawan na kami. Kaya nagsublikan to. Awan ton ti sublianam. Gabo ka na di nga papanaw mo, awamatan ti marignak nga ayat kay ka. Imbilan ko nga natayan ti asawa. Imbilan ko amay sa akong nga balo. So, pumanaw kan. O, nangagbumat, di kita gina. Pumanaw kan, kat di kan mangististurbo pa. No, di mo kayat, nadadakas sa mapasamang kay ka. Awan nga ron tinaramidak manong nemi talaga nga nagbalingak nga tanga. Talaga nagbalinak nga laglag. Talaga nagbalinak nga maag. Talaga nga nagbagtitak. Idi mamamok ni Vilma. Makapabagtit nga babae man. Takinabailak nga linaksid ti aginak kabukeng kuana. Nadyak amo nga nagbidutak nga nangipatig keng kuana. Tasaan nga rumbing ayatin isunat na jakmet kuko. Hambat nga nagtalineed ti ayat na kanyak baka di nakinayat. Pakinayat na laeng manong nimi tinakinaig kaniya. Pagpapasan kahit nala papasan ti asawa na. Nga ti panangipagrup na talaga nga naliniputan na. Manong nimi dinawat ko ti tulbek iti balay inted naman. Ti account iti bangko manong nimi awang meting kasay na. When in withdraw amin manong nimi ti joint account mi ti bangko sa metlang in deposito ti bukod kun nga nagan. Manipod idi tagmay maisa akon ngagbibiyag iti balay ng patakder ko nga para kumakada kami iti pamilya. Ang ganayon latan manong naming amin inumak. Basol ko. Tati nakaragragsak nga pagtaingan pinanawak nga nangaramid akti sa bali nga pagtaingan. Ngem gayam. Nakkalabindot. Nakkalabindot. Aging kakarig ito ay manong nami awampay ti sabali nga babae ti biyag ko. Kasi lang na po kawan ti interes ko. Idin to ta. Nakalalisto ak manong nami nga narugso ak at dagos nga sumken ti urge ko na makakita karig iti babae nga nalapsan. Ngayon na makakita ak manong nami di karig iti makasulisog nga babae. Kasi lang nagbali ng allergic ko. Kasla maisibbaak iti impyan. Iso nga. Kasla orek latan manong nemi ti posible pa nagmilagro ngagsublim tumit lang dagiti agina. Nugas pagarigan tamatay to ti pulis kakadenden na ni Lorna kayat danto tagsublikan niya. Nga orin no adda putot dagiti pulis. Nagasaganag to mang bigbig na putot ko. Ngayon mapasamak to nga ta. Ngagsubli ni Lorna kanya. Nugas pagarigan na
matay ti pulis akadandan na. Ti saludsod ket ti sungbat na manong nemi diya kamo luan nakasanon to ti mapasamak ti laeng masakbayan ti bakam. Nagtultuloy ti panagmaymaysak manong nemi nga magtrabaho latang ket no mailiwak met iti babae kaslaong pekit interes ko. Sabi ko mangunak, may liwliwag kong tumitlaing ti amin. Kaya dadan tumitlaing kong daway nga maliklikak, makarukatak. Iti pan nakaibalod ko, iti dakkel abidtot, gapo iti kinatangak. Dahil nga ron, ti pagkasalitak, manong nemi, ket thank you, tilaing mo nga nagbasa. Sabi ko mat, adamat may bati ng balag, uno adal. Ito yung nga ron, agyaman nga pagaya mo, Arman. Thank you, Arman.